Hello guys, kasama natin si Engineer Hapon ng Barangay Tamis, nag-deliver kami ng mga power tools at pumick up din kami pati ng mga electric motor, dito nga pala yan sa HMDJB, Hyundai, sila yung gumagawa ng MRT dito sa Macabebe, Pampanga. Linawin ko lang guys ha, hindi yan ang pick upin namin, bahala na sila niyan bigat niyan magpapapaegat talaga kami niyan sa short sa bigat. Tamang salansan muna tayo guys, matapos yan ay gugura na kami, at dito na natin putulin ang malamyang video na to.